Let's go! Kada pangsalubay para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Dati wala naman tayong patient din, no? Bigang-biga na sa mga problemang di masolusyonan agad, parang wala nang bukas. Pwede bang umipas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanin sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? Saan ako patungo? Dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang. Dahan-dahan tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahan iangat ang muka upang masalayan payapang kalangitan. O pagod ka na, hindi ka nag-iisa, kaya't lumaban ka at sabihin muna. Kada pangsalubay para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Bigang-biga na sa mga problemang di masolusyonan agad, parang wala nang bukas. Pwede bang umipas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanin sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? Saan ako patungo? Dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang. Dahan-dahan tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahan iangat ang muka upang masalayan payapang kalangitan. O pagod ka na, pero di ka nag-iisa, kaya't lumaban ka at sabihin muna. Kada pangsalubay para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Bigang-biga na sa mga problemang di masolusyonan agad, parang wala nang bukas. Ha? Pwede bang umipas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanin sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? Saan ako patungo? Dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang. Dahan-dahan tumingin sa salamin upang makita ang
ka upang masilayan ang payapang kalangitan. O pagod ka na, di ka nag-iisa, Hindi ko kaya. kaya't lumaban ka at sabihin naman muna. Kada pangsalubay para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Bigang-biga na sa mga problemang di masolusyonan agad, parang wala nang bukas. Pwede bang umipas? Hinahanap ang sarili ngunit di nakakaya.